biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punla. Misyon, kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako. Hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay na mitugod. Lalaganap alab ng iyong misyon. Ang taong-taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong bunda. Misyon, kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming mundo. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang pagmamahal namin sa bawat tao. Mang ang taong biyaya. Salamat, salamat Panginoon. Mang ang taong biyaya. Salamat sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami,
Lumeng, Alberto, Tata June, Conchita, at ang special na intention ng Fernando's family, at Marilyn Samonte. Ngayon din ang maagang paggaling ng mga ng De La Cruz family. Tumayo po tayo, dasalin natin ang reyna ng langit. Sa ngala na Ama, na Anak, na Espiritu Santo, Amen. O reyna ng langit, magalak ka, Aleluya. Sapagkat ang minarapat mong dalhin sa iyong sinapupunan, Aleluya. Ay nabuhay na mag-uli ng gaya ng kanyang sinabi, Aleluya. Ipanalangin mo kami sa Diyos, Aleluya. Matuwa ka at magalak, O Birheng Maria, Aleluya. Sapagkat tunay na muling nabuhay ang Panginoon, Aleluya. Manalangin tayo. O Diyos, na sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ng iyong anak na si Jesucristo ang Panginoon namin, ay minarapat mong paligayahin ang mundo. Hinihiling namin sa iyo na alang-alang sa Birheng Maria na kanyang ina, ay makamtan namin ang kaligayahan sa buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan din ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Walhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Talang sa una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Walhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kaparanan sa una, ngayon, magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Tayo pong lahat. Walhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kaparanan sa una, ngayon, at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala na Ama, na Anak, na Espiritu Santo. Amen. Amen. Maupo po muna tayo. Ang online mass ngayon ay napapanood via full HD live streaming sa mga official social media accounts ng parokya. Mag-like, follow, at mag-subscribe sa Twitter, YouTube channel, at Facebook accounts via at Aranzazu Shrine. Makibalita naman at maging updated sa mga gawain ng simbahan sa ating website via aranzazushrine.ph. Maraming salamat din po sa ating mga media partners at sponsors na nakikibahagi sa ating online mass saan man panig ng mundo. Tumayo po tayo, sabayan natin ang pambungad na awit. Simulan natin ang banal na pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi,
Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong sa Espiritu Santong suma sa amin, ay siya nawang magpaging dapat na kami gawing tahanan ng kapangyarihan sa aming piling. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, mula sa Mileto, si Pablo'y nagpasugo sa Efeso at ipinatawag ang matatanda sa simbahan roon. Pagdating nila sa kanyang sinabi, "Nalalaman ninyo kung paano ko ginugol ang buong panahong ipinamalagi ko sa inyo mula ng unang araw na ako'y tumuntong sa Asya. Buong pagpapakumbaba akong naglingkod sa Panginoon at lumuluhang nagtiis ng maraming pagsubok dahil sa mga pagtatangka ng mga Hudyo. Hindi ako nanghihimik magsabi sa inyo ng anumang ikabubuti ninyo sa aking pagtuturo at pangangaral sa inyo, maging sa hayagan at sa bahay-bahay. Ipinangaral ko maging sa mga Hudyo at sa mga Griego na dapat nilang talikdan ang kanilang kasalanan at manumbalik sa Diyos at manalig sa ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon, sa utos ng Espiritu, ako'y pumunta sa Jerusalem at hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin doon. Ito lamang ang aking alam. Sa bawat bayang dinalaw ko, ipinahayag sa akin ng Espiritu Santo na ang naghihintay sa akin doon, pagkabilanggo at kapighatian. Subalit walang halaga sa akin ang aking buhay. Maganap ko lamang ang aking tungkulin at matapos ang gawaing ibinigay sa akin ng Panginoong Hesus, ang pagpapahayag ng mabuting balita tungkol sa kagandahang loob ng Diyos. Nakisalamuha ako sa inyo, samantalang nangangaral ako tungkol sa paghahari ng Diyos. Ngayon, alam kong hindi na ninyo ako makikitang muli. Kaya't sa araw na ito ay sinasabi ko, hindi ako ang mananagot kung mapahamak ang sinuman sa inyo. Sapagkat ipinahayag ko ang lahat ng nilalayo ng Diyos para sa inyo. Wala akong inilingid na anuman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Dahil sa iyo, yaong ulang masagana ay pumatak. Lupain mong natuyunay na nariwa at umunlad. At doon mo pinatira yaong iyong mga lingkod. Ang mahirap nilang buhay sa biyaya ay pinuspos. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Purihin ang Panginoon, ang Diyos nating nagliligtas, at may dala araw-araw ng pasanin nating hawak. Ang ating Diyos ay isang Diyos na ang gawa ay magligtas. Ang Diyos ang Panginoon, Panginoon nating lahat. Sa bingit ng kamatayay, hinahango tayo agad. Tanang mga kaharian, ang poong Diyos ay awitan. Tumayo po tayo.
hihilingin ko sa Ama, Espiritu'y isugo niya upang sumainyo tuwina. Alleluia, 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 alleluia. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tumingala si Jesus sa langit at ang wika, Ama, dumating na ang oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya. Sapagkat pinagkalooban mo siya ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang magbigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng ibinigay mo sa Kanya. Ito ang buhay na walang hanggan, ang kilalanin kanila na ang nag-iisa at tunay na Diyos at si Jesucristo na iyong sinugo. Inihayag ko rito sa lupa ang iyong karangalan. Natapos ko na ang ipinagagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon ang karangalang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang sanlibutan. Ipinakilala kita sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Sila'y iyo. Ibinigay mo sila sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon alam na nilang mula sa iyo ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat itinuro ko sa kanila ang lahat ng aking nabatid sa iyo at tinanggap naman nila. Natitiyak nilang ako'y galing sa iyo at naniniwala silang ikaw nga ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan kundi ang lahat nang ibinigay mo sa akin, sapagkat sila'y iyo. Ang lahat ng akin ay iyo, at ang lahat ng iyo ay akin. At pararangalan ako sa pamamagitan nila. At ngayon, ako'y pupunta na sa iyo. Aalis na ako sa sanlibutan, ngunit nasa sanlibutan pa sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kung ating pag-aaralang mabuti ang relasyon, makikita natin na ang isa sa nagpapatagal at nagpapatibay ng isang relasyon ay yung tinatawag na mutual self-giving. Pagbibigay ng bawat isa sa bawat isa. Mutual glorification with much respect and love for one another. At tila ganito rin ang ipinakita sa atin ng ating Panginoon sa ating Ebanghelyo ngayong araw kung saan narinig natin ang kanyang panalangin bago mangyari ang lahat ng dapat mangyari. Ang kanyang pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay. Dito ipinakita sa atin sa pamamagitan ng panalangin ni Jesus kung paano ba ang kanyang relasyon at ang relasyon ng Ama ay nagjajay. Sa ating Ebanghelyo, narinig natin kung paano pinaparangalan ng Ama ang anak at ang anak ay nagpaparangal sa Ama. Pinarangalan ng Ama ang anak sa pamamagitan ng tagumpay ni Kristo sa sanlibutan. Ang kanyang tagumpay sa kasalanan, ang kanyang tagumpay sa kamatayan. At ganun din, narinig natin
kung paano hiniling ni Jesus na Ama, ibigay mo na sa akin ang karangalan na mayroon ako noong kasama pa kita sa kalangitan. At dito, ibinigay ng Ama ang karangalan sa anak. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin ba mas mataas yung anak? Kasi nagbibigay parangal yung Ama sa anak. Pero narinig din natin kung paano pinarangalan ng anak ang Ama. Paano pinarangalan ni Jesus ang Diyos Ama? Ginawa niya ang kalooban ng Ama. Tinapos niya ang misyon na ibinigay sa kanya ng Ama. At sa pamamagitan nito, siya ay nagbigay ng parangal sa Ama. Ang pagbibigayan ng parangal ng Ama at ng Anak ay isang pagpapakita ng malalim na pag-ibig ng Ama sa Anak at ng Anak sa Ama. Medyo nakakalito yung play of words. Pero to put simply, ipinakita dito kung paano nagmamahalan ang Ama at Anak. Ganun din naman, ang pagmamahalan na ito ay hindi lamang itinago ng Ama at Anak sa kanila. Bagkus ito ay kanilang ibinigay din, pinaranas din niya sa mga tao. Paano niya ipinaranas sa atin ang pagmamahal na ito? Ipinadala ng Ama ang kanyang anak, kaisa-isang anak, upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan, iligtas tayo sa kamatayan. At ang tao na nailigtas sa kamatayan at kasalanan, yan ang taong glorified by God. Hindi dahil sa karapat-dapat tayo sa parangal na ito, kundi dahil lamang ito sa pagmamahal ng Ama, ng Diyos Anak sa buong sanlibutan sa ating mga tao. Kaya ano ang dapat gawin natin? Ano ang nararapat na response nating mga tao? Parangalan din natin ang Ama at ang Anak. Paano ba natin pinaparangalan ang Ama at Anak sa ating pang-araw-araw na buhay? Pinaparangalan natin ang Ama sa pamamagitan ng pagpaparangal natin sa Anak. Pinaparangalan natin ang Anak sa pamamagitan ng pagsunod natin sa kalooban ng Anak. At ano ang kanyang kalooban? Magmahalan tayo. Gawin natin ang tama. Magbagong buhay. Manumbalik sa Panginoon. At alam na natin kung ano-ano ang mga ito. Kailangan na lamang natin isagawa. Ano ba ang mapapala ng Diyos kapag ang tao ay pinaralan ang Diyos? Wala. Dahil ang pagpaparangal sa Diyos ay hindi para sa benefit ng Panginoon, kundi para na rin sa benefit natin. Dahil ang pagpaparangal natin sa Diyos ay ang pagliligtas ng Diyos sa sanlibutan. Naliligtas tayo sa ating pagpaparangal sa ating Panginoon. At ano uli yung pagpaparangal? Ginagawa ang kanyang kalooban. At ito yung plano na ipinapakita sa atin ng Panginoon kung saan darating ang araw na nagpapalitan ng pagmamahal ang Ama, ang Anak, ang Espiritu Santo at ang buong sanlibutan. Yan po yung kanyang idea ng pagmamahal na nagtatagal. Ang pagmamahal na mutual self-giving and mutual glorification nating lahat kasama ang ating Panginoon. Kaya ito po ang panawagan sa atin. Let us glorify God by glorifying the Son, and we glorify the Son
by doing the will of God, which is to love our neighbor and to love God above all. Sa ating ebanghelyo ngayong araw, ipinakita naman sa atin ang isa pang pamamaraan ng pagpaparangal sa ating Panginoon, kung saan ipinakita sa atin ni San Pablo na kanyang nabanggit na ang kanyang ginagawa sa mundong ito ay ang ibinigay sa kanya ng Diyos. At ano ang ibinigay sa kanya ng Diyos? Yung ministry to preach the word of God. At tayo din, katulad ni San Pablo, hanapin din natin, bukod sa pagsunod sa kalooban ng Diyos, bukod sa pagmamahal sa ating kapwa, hanapin natin yung pagtawag na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Katulad ni San Pablo, na tinawag na ipahayag ang mabuting balita sa lahat, ganun din tayo, tinatawag ng Panginoon na ipahayag ang mabuting balita sa lahat. At sa gayong pamamaraan na ipapakita natin ang pagmamahal natin sa Diyos, minamahal natin siya hindi dahil sa kailangan niya, kundi para sa ating kaligtasan. Kaya mga kapatid, patuloy nating mahalin ang Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay puri sa Kanya. Amen. Tumayo po tayo. Hinulaan ni Kristo na ating Panginoon ang Kanyang mapanligtas na kamatayan at muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya, ang nagdurusang lingkod, ilapit natin ang ating mga kahilingan sa Ama ng Awa. Sa bawat panalangin na ating itutugon, Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Ang mga pinuno ng simbahan, naway ipakita sa atin ang isang malinaw na larawan ng matyagang pagtitiis sa gitna ng kaguluhan ng ating panahon. Manalangin tayo. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Ang mga bansa, naway makilala ang nag-iisang tunay na Diyos at si Hesukristo na kanyang isinugo. Manalangin tayo. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Tayo naway magsikap at manalangin para sa pagkakaisa ng lahat ng naniniwala kay Kristo. Manalangin tayo. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Ang mga may sakit, naway iugnay ang kanilang mga paghihirap sa pagpapakasakit ni Kristo sa krus. Manalangin tayo. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Ang mga naunang lumisan sa buhay na ito, naway makatanggap ng walang hanggang gantimpalang ipinangako sa kanila. Manalangin tayo. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Sa sandaling katahimikan, idalangin natin ang ating mapansariling kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, magningning nawa sa amin ang iyong kaluwalhatian. Ama, niluwalhati mo ang iyong anak at luluwalhatiin kami sa kanya.
Tanggapin mo ang aming mga panalangin dahil kami ay sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga panalangin na sumasaliw sa aming paghahain upang sa ginaganap naming pagdiriwang kami makatawid sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Noong siya'y muling nabuhay, siya'y nagpakita sa mga alagad niyang mahal. Samantalang siya'y kanilang kapisan, siya'y umakyat sa kalangitan. Sa kanyang pagluklok sa kanang kamay mo, kaming mga kapwa niya'y di na rin iba sa iyo. Kaya kaisa ng mga anghel na nasisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi,
Tanggapin ninyo lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francis na aming Santo Papa, ni Francisco na aming Obispo, ni Noli na kanyang katawang na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo sina Paul at Sabino na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, lalong-lalo na ang mga mayapang benefactors ng obras piyas, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ang ating Nuestra Señora de Aranzazu, ni San Jose na kanyang kalinis-linisang esposo, ng mga apostol lalong-lalo na si San Mateo at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubili naman na kagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag natin ng lakas loob.
Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo,
Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na komunyon. O Jesus, nananalig ako sa pananahan mo sa kabanal-banalang sakramento. Minamahal kita higit sa lahat at hangad ka ng aking kaluluwa. Hindi ko man matatanggap ngayon ang iyong katawan at tugo, inaasahan ko na patuloy kang mamumuhay sa aking puso. Naniniwala ako na narito ka at kaisa ka na aking buong pagkatao. Huwag mong ipahintulot na mawalay ako sa iyo. Amen. Lumuhod po tayo. Dasalin natin ang Oratio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami na iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila.
Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan. At ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Alcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Mateo, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de Aranzazu, ipanalangin mo kami. Tumayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang amin nawang pag-ibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alala sa anak mong mahal na nag-utos ipagdiwang ang huling hapunan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. At pagpalaay kayo lahat ng makapangyarihan Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat, Panginoon. Imang daang taong biyaya. Salamat.
aming sarili, aming handog. Laging tapat at laging tugon, narito handa kami, Panginoon. Narito handa kami, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday.